mapagpalang hapon sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng viewers, sa mga bagong subscribers, sa mga datihan, syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners. Shout out sa Rich Team for today's vlog. Bilhan natin si Kuya Noni ng pritong manok. So andito tayo ngayon guys, on the way tayo papunta sa sa kanila. So ayan, meron silang jumbo at saka regular. Ayan pa. So yung ating order is iniinit, so ready to eat. May kanin na? May kanin po? May kanin? O sige, paano ako ng 6 na kanin? So orderan din natin ng kanin. Tapos meron ng merienda. Nagbili na kami kanina sa Daet. So meron kami binili na tinapay, tasty bread at saka juice. No, ayun. Shout out po sa mga nagmamahal dyan kina Kuya Noni. Ayan, sila Ma'am Emer Felix Cuevas, si Ma'am Fipadilla, si Ma'am Cisaline, si Ma'am Dina Bueno, Asuncion Romilda Cabardo, Ma'am Mia, Ma'am Bibing. Shout out kay Sabrina Enriquez, kay Ma'am Shane, kay Ma'am Nads from abroad. Shout out kay Shane Canto, kay Frida Official, Frida Charity Vlogs. Shout out. Syempre kay Ma'am Helen, pagaling ka Ma'am Helen. Shout out. Mga nagmamahal, no? Mga Rich Team. Nagmamahal kay Kuya Noni. Yun, shout out po sa inyong lahat, shout out. At syempre guys, sa mga baguang subscribers, sa mga datihan, sa mga sponsors natin dyan, shout out. Ma'am Jean Official TV, shout out din po kay Awing Villa. At syempre kay Kuya Marius Vlog, support din po ng channel at saka dun sa asawa niya, kasama ko din po ngayon kina Kuya Noni. Galing kami sa kabilang scout, so yan, tuloy-tuloy lang po. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog ang inyong lingkod. Isa ring Kalinga partners. Thank you po sa mga nag-subscribe na. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. And thank you so much doon sa mga hindi nag-skip ng ads. Lalong-lalo na po doon sa mga nag-aabang sa ating mga upload premiere, sa mga kababayan natin dyan, sa mga OFW po. Ayan, shout out din po. At syempre sa mga Bisaya, shout out. Sa Tagalog, Ilocano, Samar, taga Baguio, Bulacan. Sa taga Cavite, meron tayo dyan. Mga subscribers, taga Davao, syempre Osamis. Shoutout sa lahat-lahat na po. So, ayun guys, oh. Tapos kanin at chibog-chibog to. So, ayan, nagbayad din tayo. Ay, grabe, ang sarap nito. Pasalubong natin kina Kuya Noni, mga kagoks, mga kalingap. Ano po? Pinoy Prito po. Bago lang kayo dito? Opo. Mga ilang bar pa? 1 month pa lang po ng 21. Ha? 1 month pa lang po. 1 month pa lang. Kasi first time ko lang nakabili dito ay. So, anong lugar to? Anong lugar? Santo Domingo po, ma'am. Santo Domingo. So, shoutout ang inyong pritong Pinoy Prito. So, bili na po kayo dito mga kalinga pag kayo'y nagagawi dito. Rich Vlog po, pa-subscribe. Ano pa? Rich Vlog, R-I-T-Z. Oo. Sticker po kayo? Nandun sa sakyan. Sige, magbigay ako. Sige, search mo na dyan. Mamaya to, premiere ko, 9 ng gabi premiere neto. Nagbayad na po tayo. O, sige. Magkano ba sukli ko? Okay, 600. Pa-subscribe tayo. Sinerch nila yung channel, mga kagwaps. Andyan na? Kita na? Yan. Sige, i-play mo lang ha, para hindi maano yung subscribe. I-play mo yung video, tas ipang-like mo yung videos ko. Subscribe na tayo. Thank you. Little Baguio, alam niyo na guys kung anong daan ito, saan papunta, patungo. So yan, shout out sa mga nagmamahal dyan kay Kuya Noni.
Ang ganda talaga ng lugar. So, dala-dala na namin ang aming pasalubong. Sana nandyan si Kuya Marlon. O, diba? First time nila Kuya Marius Vlog nakarating dito. Pati si Madam. Yan, pa-support po ng channel, Kuya Marius Vlog. Sa mga kagwaps dyan. Mga baguang subscribers na hindi pa nakasubscribe kay Kuya Marius Vlog. May nagtanong doon, sino si Mario? Yun, yung may nagtanong doon, nag-comment. Mga ka-Rich team, ito po si Kuya Marius Vlog. Siya, isa din po siyang Kalinga partners. Ayun, si Madam Mrs. Sample Kuya, para maniwala. Oh, alam nyo na. Na mawawala ka na sa akin. Woo! Napakasakit na marinig. Backing tayo dyan, Kuya. Mo na sa akin. Balik tayo. Uy, lamay dito ako nagbabacking eh. Wala problema. Ayan po, April Boys ng Kalinga, please subscribe. O yun, subscribe nyo na ha, mga kagwaps ha. Siyempre, pag sinubscribe nyo, panoorin nyo din yung vlogs, videos. Kasama na yun. Saan tayo? Backing tayo, Kuya, pabalik tayo. Meron dito. Mamaya may magsabi, isa pa. Oh, mamaya naman. Bibitinin mo na kayo ni Kuya Mario. Mag-subscribe muna kayo, mga kagwaps. So, di ba? So, ayun mga kalingap. Andito na po tayo kina Kuya Noni. So, alam niyo na guys, kunting lakad. So, ayun, kasama ko ulit si Kuya Mario at saka misis niya. May dalang chicken, pritong manok at saka kanin. Dinala na natin sila kay Noni. At saka syempre guys, mga snack. Kasi alam niyo naman, mahirap dito kina Kuya Noni ng pagkain ba kasi nga malayo sa Kabihasnan. Kailangan pa nilang lumabas sa liko para makakuha ng pagkain. Maulan dito sa kanila oh. No, maulan ano? Maulan? Oo. Update natin sila Kuya Noni guys kasi ilang araw din po ako hindi nakapag-update gawa ng nagkasakit din po ako. Shout out po kay Ma'am Helen. Ayan, kay Ma'am Sisaline, kay Ma'am Emer Felix Cuevas, Asuncinon, Ma'am Dina Bueno, Tita Rose from abroad. Shout out kay Ma'am Bibing, kay Ma'am Nads from abroad, kay Miss White from Japan. Shout out po. Mapagpalang hapon sa ating lahat. Kay Romilda Cabado, Pipadilla, Lia Manalo Channel, kay Mila Enriquez, Sabrina Enriquez, shout out. Ma'am Jean Official TV, kay Ma'am Mia, Ma'am Mel Santos, Awing Villa, shout out. Sa lahat po ng viewers, especially guys, dun po sa hindi nag-skip ng ads. At saka, kay Kuya Noni Fanatics. Pasang ulan. Tingap din. Ayan, dito si Ganoni. Yan. Ganoni. Pants mo. Ganoni. Idol. Oh, Ganoni, i-clip mo dyan para marinig ang boses mo. Nasaan si Kuya Maya? Kumusta po? Kanay nakita. Oo, si nanay. Pants ka na, pants. Oh, Ganoni, plato, kain ka.
Si nanay, kain. Unay, publish na. Makain ka, nanay. Busog-lusog tayo ngayon. Mainit pa, oh. Yan. Si nanay. Bagong ano yan, Koreano eh. Ano ba yun? Tuna bread. Bagong luto. Mainit pa. Bigyan mo si nanay. Ay, Saan yung kapatid niya si... Saan nga pala si Kuya Marlon? Diyan mo yan. Ayaw mo kumain ay? Nagkain akong sinabayan. Saan? Dala ko. Ay, galing ka sa liko? Oo. Buti hindi ka naulanan. Di ba? Eh, malakas baga ang ulan. May payong ako. Ah, may payong ka. Ay, yan din yung gamit ko. Ganun oh. Kanin, mainit pa oh. Manok. Luto na yung inano ko para ready to eat na. Kain ka kaya nun eh. Makilala ka, Kuya Mayo. Nay, ako po isa rin pong kasama ni Kuya Bal. Kasama ko rin po si Rich, isang kalingap din po. Marius Vlog. Ako po si Marius Vlog. Nakikita ko po kayo nung nasa ibang bansa ako. Napapanood ko kayo. Ngayon nakauwi na kami dito sa Pilipinas. Kaya nakasama ko kay Rich para makita ko kayo. Salamat. Nabisita kami na eh. Bisita. Yan ni, mabayad na tayo ng kuryente. opo. Ibigay ko na sa iyo yung pambayad. Kaya tayo na maaral mo na ng anak nito. Sa Maynila. Manila daw. Maynila. Kain ka, Kuya Nuni. Sige na. Pwede mag-video dito. Oo, sige na. Sige na, kanin. Dami aso. Kanin. Plato. Yan Nuni, plato mo. Sige na, kain na, Kuya Nuni. Bakit plato? Kain ka muna. Umayat si Kuya Nuni. Nay? Umayat si Kuya Nuni, hindi kumakain? Nakain yan. Wala kang ilaw din, Kuya Nuni. Hindi makita yung kapugian mo, Kuya Nuni. Yan, ilaw. Para makita ang kapugian. Maupo ka ba kumakain, ha? Sobrang tangkad mo. Oh, may ulam na palang manok. Ha? May ulam na manok. Oo, may ulam naman. Buti nga may luto doon, Nay. Nagpaluto ako, Nay. Kasi alam ko, paborito ni Kuya Nuni yung manok. Kaya kailangan puro sinadahan. Manok. Ay, ang ganda ng mga kon. Oh, no? Langga. Yun po, hinog na ata yung nakabalot dyan. Bibigyan ako ni Kuya Nuni niyan, ay. Dami. Hilaw pa? Ha? Hilaw pa. Hilaw pa yan, ay. Hilaw pa? Hilaw pa. Hindi pa yung dugay na mahinog yan. Upo ka ko Nuni, baga mo yung ano mo. Tubigay mo dyan, mapo ka. Para makabuelo ka. Saan ito galing ako na yun? Dala ko po, Nay. Sige, Nay. Royal naman yan. Pwede yan si Kuya Nuni. Hindi na mabukas. Kain po kayo? Sige na, Kuya Nuni. Kain na. Tigas magaw. Tigas magasin. Oo, bakit ang bilis? Oo, magic. Ang daling mabukas. Oo, di ba? Magic. Pag ako, ano? Magic ano? Inom na. Mamaya. Ha? Mamaya dito. Masarap yung tinapa, yung tuna. Kasi mainit yun, bagong luto. Tikman mo, kahit isa. Dinala ko baga para sa'yo yun. Magkakain din yung nila ng kanin. Kain ka din. Ang uyam ay manok. Kain ka din. Masarap yun at puros bagong luto lahat. Ha? Mamaya na lang. Sige na, ngayon na para tumaba ka. Lakas ang ulan dito, Kuya Nuni, oh. Kala ko pa naman magsiga ngayon ng mga tuyong dahon. Naunahan pala kami ng ulan. Ha, Kuya Nuni? Anong oras nag-ulan? Kanina pa po. Ang bandang alauna. Alam ni Kuya Nuni, ano? Si Kuya Marlon, nasaan? Nandiyan po nagkikaani ng nyug. Oh? Malapit lang dito? Nagbuo sila. Saan gawi? Doon po sa may lugar na yan, sa may pagsiko. Saan banda? Yan po Pwede pagsiko. mapuntahan? Ay, Malayo? malayo po. Ay, malapit lang po. Malayo yan. Para kayo. Luko-luko nung kahanap-hanap.
Si nanay. Isa na lugar. Hindi talaga mapunta, Nay. No. Ang linis ng bahay ko niya. Nagmap ka? Hindi po. Hindi ka nagmap? Bakit parang ang linis? Ngayon, malinis, Wala nga kalat. Ikaw ang naglinis, Nay? Ha? Ikaw ang naglinis sa loob? May nagwalis ako dyan. Nagwalis ka? Ba't hindi ko nakita? Walis ka ulit. Wala naman ako. Para makita ko. Ay, pauli-uli na yan. Dati na yan. Pauli-uli na. Pauli-uli na. Pauli-uli, wala na mawalis, Oo. Kaya nga, malinis, yun. Ganda ng kape ng kape nila. Nilaban ni Wala nang kanin. Kasi ganun ni Gita magkain. Kahit di mo inubos isang balot. Kunti lang? Ha? Di mo inubos? Bakit? Busin mo na. Na tayo, kunti nga lang yan Inati-hati mo pa yung kalahati. Oo. Takot siya lumaki ang tiyan niya. Ay, apayat-payat na gani. Nilaban mo to? Opo. Parang basta. Yan kanina kwarto. Manok pala yan. Kay Kuya Marlon. Dito ba si Kuya Marlon natulog? Di ako nakapunta nung Sabado at may asma ako. Medyo kagaling-galing ko lang ngayon. Pinilit ko nga lang yung sarili. Sabihin nga may asma. Opo. Sobrang pagod na po. Siguro ganyan din ako. Asma. May asma po kayo? Ano po gamot niyo? Wala. Wala lang. Pusa? Wala akong ginagamot. Hindi ako gagamot ng mga alis sa butika niyan. Hindi. Wala akong ininom na gamot. Naglag ako si nanay inuubo. Ngayon wala na siyang ubo. Tanong mo kuya kung anong gamot niya kasi nag-uubo yan nung nakaraan. Ano pong ginamot nyo? Gamot na ako o kuwan lang, mga dahon-dahon? Video ka. Pwede ba mo video dito? Oo, sige. Kasama naman kita. Ano po yung ininom mo na yung ako sa bunyo? Kasi magalit na Di ba na yung naglagaw sa'yo, nag-uubo kayo ng umaga? Oo nga, inainin na niyo sa balot ko. Bukot po, hindi. Yan, hindi tapos sila kumain. Yan, nasaan ka? Okay ka lang? Ayun, kami na sa ibang bansa. May sauce yan. Ang bansa. Sa Oman po. Nakita mo yun? Napapanood ko lang kayo sa TV. Napanood ko kayo. Kayo po si Koinoni, tapos si Marlon. Napapanood ko kayo. Naglagay ko ng sauce. Ito, Yan, masarap ata yung sauce nila. Di pa ako nakatikim. At bagong tayo yung niyan. Ano ba yan? Yung binila namin. Wala pala si Kuya Ay, meron palang manok doon na nabibila sa hinutuan natin. Oo. Luto na ang inano ko para di na siya magluto-luto. Dito na parang kapag malungkot Pero dito si Kuya Noni sanay. Sinasama ko yan siya sa daet, hindi siya nagkakatulog doon. No, Kuya Noni, Bakit yung ako, Kuya pag-isama Noni? natin, sama tayo. Hindi ka nagkakatulog. Hindi Sinasama ko ba yan. marunong siya nag-drive? Oo.
Sasama ko siya sa Kapalongga. Ayun. Kasama din kami sa Kapalongga po nung isang kwan. Sana si Kuya Nuni makasama rin. Sama ka kay Noni, ha? Opo. Mapunta tayong Kapalongga. Sige na, kain na. Mag-iyak ka pag-drive na rin ka daw. Pag-drive. Tayong dalawa, kwan, palitan lang tayo. Kuya Nuni, Opo. Sige na, kain na. sa akin Kuya Nuni, kunin mo kung kapatid din. Kapatid din ako, huwag ka magkuhan sa akin dahil kaibigan ako, isa din pong kalingap na tumutulong din sa, marami na rin pong na-scout. Masipag yan, si Kuya Mario. Masama yan sa atin, ma-scout tayo kay Noni sa Kapalongga. Kaya lang mataas yung inaahon namin na bundok. Ang taas. Gusto ni Kuya Noni yan, yung hiking. Gusto niya. Oo. Sana ano din yung sa hiking. Pero sana huwag naman masyadong mainit, no? Oo. Nung pumunta tayo doon, masyadong mainit. Masyadong naiinit. Kahit ganito lang makulimlim. Oo, pwede na ano. Tapos magbaon lang tayo ng tubig. Hindi sila pwedeng bumaba sa Tama si Kuya Noni ang mag-interview doon kay Gigi. Napanood niya yun? Ewan ko dyan. Maganda yun. Maganda siya. Tapos, mabait din siya. May ano na ba? Kaya Noni imong cellphone? Meron ng load? Wala po. Hindi pa din pumasok yung binayaran ko Hindi load. po, hindi. Dapat puntahan natin ngayon dyan. I-claim natin. Sayang yung binayaran ko. Yan po. Dito, di ba? Diyan binayaran ko. Dapat, inano mo na. Pinuntahan mo na, hindi pa kamo pumasok yung binili kong load sa'yo. 100 din yun ay. Sayang yun, 100 din yun. Pang data mo na rin yun. Baka hindi naman nakapasok. Tapos, Ewan ko lang. Dapat pinuntahan din. Hindi siguro po nailog. Ha? Hindi po siguro nailog. Kaya, pwede natin puntahan mamaya. Yun po. Bago ako umuwi. Para clear lang natin na hindi mo na-receive. Oo. Para may data ka, mapanood mo yung mga vlogs namin. pati yung vlogs ko, panoorin mo dahil magkasama kami. Umakyat sa bundok. Sobrang init. Ang layo. Oo nga, matari. Sige na rin, tapusin mo yung pagkain. Pwede ka naman ito, royal naman ito. Kaya tubig, gusto mo tubig? Nandun yung tubig ko, malamig. Hindi natin nadala. Hindi. Hindi ko nadala. Masama ka sa amin kasi yung pambayad ng kuryente, nandun pala. Hindi ko nadala sa bulsa ko. Wala pala akong dalang pera dito. Ayan ako dito. Nanayo, sa'yo na lang tong pera ko na nadala ko sa bulsa ko. Yung kay Kuya Noni at saka sa tubig nandoon. Yan, sa'yo na yan. Wala pala, cotton buds na lang natira dito. Ay, cotton buds, oh. Cotton buds na lang. Sige, Kuya Noni, ubusin mo na yung pagkain mo, tapos masama ka sa amin. Enjoy mo yung pagkain at mainit. Tara, Kuya Mario, tingnan natin yung... So, ayun mga kalingap. Kasama ko ngayon si Kuya Noni. Kaway ka. Shout out ka mo sa mga nakakami sa akin Shout out dyan. po sa mga nakakami sa akin dyan. Ano? Ngayon lang. Shout out mo si Ma'am si Ma'am Emer Felix Cuevas. Shout out po Ma'am Emer Felix Cuevas. Marami kang salamat Marami pong salamat sa pag-alala sa akin. Oo. sa pag-alala sa akin. Tawa ka pa dyan. Sa lahat ka mo ng Rich Team. Sa lahat ng Rich Team, magandang hapon sa inyo. Agoy. Magpagupit ka daw, sabi. Payag ka? Kailan? Sa sunod na lang po. Sunod na. Para puntahan kita. Sunod na araw? Bago tayo magpunta ng Kapalongga. O yun. So, yun mga kalingap, mga kagwaps, ayun si Kuya Noni. So, for today's vlog, siya ang mag-video sa akin dahil, syempre, meron akong ipapakita improvement doon sa kubo, no? Kasi yun talaga ipaproject ng, mga courage team natin dyan. At syempre, Kuya Mario, kaway-kaway. Yun, subscribe Mario's Vlog. Ayan mga kagwaps. Don't forget to subscribe my channel, Marius Vlog. Yan po, thank you po. Akala ko meron pa sasabihin. O, tara Kuya Noni, let's go! Okay. So, tara dito. So, ayun mga kalingap, si Kuya Noni ang aking videographer ngayon. Ngayon po si Ate Rich. Oh, yan. Sige. Rich Vlog. Rich Vlog.
Ayan po, ipa-demo niya ang kubo na kanyang pinapagawa. Siya na nagpa-vlog. Gi, ayusin mo. Isa pa. Gi, tanong. Walang maitanong eh. Bakit? Ano dapat itanong? O, ako magtatanong. Sige na, sige na. Kailan to kinabit? Anong isang araw po yan? Anong Kinabit. araw yun? Sabado. Sabado. Sabado po yung kinabit. Oo, kasi di ba nag-promise ako Sabado, hindi ako nakarating kasi nagkasakit ako, nagkaroon ako ng asthma. May lagnat ako, pinainom ako ni Bina ng gamot. So, ngayong araw na to, feeling ko okay na ako, kaya nagpilit talaga akong pumunta sa iyo. So, ayan mga kagwaps, mga kalingap, ito na. Bali, magbibigay ako kay Kuya Marlon ng pambili ng yero. Ngayon wala si Kuya Marlon. Nasa mas Kuya Marlon kayo ni? Nag-aani po ng niyog. So, iiwanan ko Sa siya may ng daan. Ha? Nag-aani po ng niyog sa may daan. Dyan. So, mag-iiwan ako ng pabili ng yero para maumpisahan niya ng bubungan. Pambili ng yero at saka bayad sa kuryente. So, dito tayo. Ito na, nalagyan na. O, sample. Sireng. So, ayan. Matibay. Sa tingin mo kayo matibay? Opo. Matibay. O, bakit wala ka pang upuan dito? Wala pa po, wala pang ikinakabit. Ha? Wala pa pong ikinakabit niya sa kabila. Tinatabasan na ba? Hindi pa po. Sinukatan na? Hindi pa. Nasaan ang kaway para dito? Nandun po sa harapan. Nandoon. Meron na, naka-ready na. Meron po. May pako pa? Meron pa po. Meron pa. So, ito, tanong mo kay Kuya Marlon, yung upuan mo kamo dito, bakit wala pa, ano? Oo. Tapos dito, dapat lalagyan natin ito ng buhangin kasi baka pasukin ng Ahas. ahas. Oo. No, kasi dito tayo maglamesa eh. No. So, yun. Bali, iwanan kita mamaya ng pera para pag nandito si Kuya Marlon at wala siyang trabaho, ito niyang inot-inotin niyang paggawa. Ano? So, yun. Bibigyan ko si Kuya Marlo ay Kuya Noni ng pambili ng yero dito. Ilang yero kaya yan, Kuya Noni? Siguro po yan. 4. 4. Mm. Hatiin ng hatiin. 4 na, ano bang size yan? Hinahati daw niya yung isang buo. Isang sukat ng buo ng yero. Hinahati daw niya sa gitna. Bali naging 2 ang isa. 12 siguro po yan. 1. Di 12. Hinahati sa gitna, 6. Hinahati sa gitna, 6. So 3. 3 kalahati. Hati-hati. Ay, 6. 3 ba ito? 3 ito? 3 po siguro nga. Ang lapad? Parang 2 lang. Check mo daw. Sige daw. May panukat ka ba? May panukat ka? Ito na lang po. Ha? Sige. Tingnan natin. Yan. Ang galing ng metro ni Kuya Nuni. Saan ka? Dito lang yan sa Rich Vlog. O, isa. Ay, sobra. Bakit may sobra ata, Kuya Nuni? 1. Oo nga. 3 nga ito, Kuya Nuni. No? Bakit yung isa malapad? Yung sa gitna Kuya Nuni malapad, ito makitid. Ang yero. Bakit? Magkaiba ang haba? Oh, sige. Serious? Hindi ko makausap ito. Ang taong ito. Serious sukat. 2 lang, 2 lang po siguro. 2. So, ang bibili ni Kuya Marlon is 2. Ang sukat is 12? Opo. 2. So, magkano yun? May 1,000 yun? 2? Ewan ko lang po, di ko po. Sige, magbigay ako ng 2,000. Bahala na si Batman. Kung ano pagkasya doon sa 2,000. Para mabubungan niya na. Para yung doon, malagyan na pati lamisa, pati. Bakit mayroong ganito kayo, Nuni? Dapat may ganito sa gitna. Mahirapan tayo pasok-pasok. Aalisin din po siguro yan. Ito? Opo. Dapat ito, dito sa side, kung ihugasan ata ito ng plato, dito. Sa na tayo magwalis?
Pagka hindi maulan, para sunugin natin. Yun nga Opo. sana ang gusto ko ngayon, magwalis, magsunog para malinis dito Tapos ito, ipatanggal na ito ni Kuya Marlon kasi gagawa tayo ng panibago. Hindi na magagamit. Ewan ko, buo pa ba ito? Pwede pa ito? Di na po siguro yan. Bali, ang papalitan na lang natin, itong baba at saka ito. Tama nga, magbili din ng yero para dito, no? Kaya tama nga yung sabi mo, apat na dose. Kulang po yun. Siguro 6 na po na di dose. 6. Sige, tanungin mo na lang si Kuya Marlon pagdating. Basta kung ano lang yung kasya ng pera muna ibigay ko sa iyo. Yun na lang muna, tas pagbalik ko, panibago ulit para hindi tayo, maagad, So, ayun mga ka-Rich team. So, tuloy na po yung ating plano at mapapaganda na po natin soon ang kubo ni Kuya Noni. So, yung dati niyang kubo, pagandahin natin, no? Kuya Noni, tara Kuya Noni, punta natin yung iyong load. At bakit hindi nakarating, sayang naman yung binayaran ko, Tara. Gawa ni Kuya Marlon yan. Sino nag Yun nga gagawin niya. Ayun, sa upuan. Ay, doon yan, Kuya Noni, sa upuan mo. Ayun pala. Saan galing yan? Yan po yan sa kabila, tinistis. Kala ko kayo din nagtistis na. Mahirap yan. O tibay, Nay, natuloy na kami ni Kuya Noni. Pupunta namin yung tindahan. Dito sa tindahan, Nay, at nagpa-load ito, hindi naman daw nakarating yung load. Naku, maalala pa kayo yung Kuya Noni. Matagal na yun ay. Naalala pa po yan. Yung telepono niya? Dapat nung hindi mo na-receive, pinuntahan mo ka agad. Kasi sayang, pang data din yun, 100 din yun ay. Yung bag mo? Nandun ata si Sakya. Ito lang ata, sarili ko lang ata, ang dapat sa rin pagkain. Ang pero na maglakad. Ito lang ako. Sige, marunong ako matulay. Hindi ba na naging kailangan? Ayun po. Eh, siya kay Ma'am Helen, pagaling ka. Basa-basa pala dito kay Nini. Ha? Opo. Okay na po ang opera ni Ma'am Helen? Oo. Nakalabas na. Gusto mong dumalaw? Ay, di na po. Tayo? Pag na lang po, pagpunta mo na lang dito. Oo siya, sige. Kao po. Lahat ng tao. Nandyan. Hindi mo tinanong na hindi mo na-receive yung Hindi po. Tao po. Saan, Mami? Oo, dala mo dapat yung cellphone mo. Hindi ka aalis hanggat hindi mo na-receive ang load. Kasi katulad yan, sabi nila, nagpasok na tapos sa cellphone mo is hindi. O, di sayang yung 100 ko. Hindi daw po napasok, te. Pero nagbawas na sa load. Kasi inano nga rin niya na si Marlon hindi nagpasok. Kasi tinanong ko yung anak ko, di daw nagpasok. Pinuntahan ni Kuya Marlon dito. Oo, sabi nagbawas na yun sa akin, nagpasok na. Okay, siguro sa Di kaya sa ibang number yun? Bakit kaya ganyan? Hindi ko alam. Baka nagkamali ng number. Kaya nga. Baka yung number na yan mali. Yan yung ginamit Kasi dito number. isang numero lang magkamali. Baka mali ito kaya mo. Ayos, Tama po yan. Ha? Tama. Kasi nung unang magpaload nun si Marlon, nakapasok, laging 20 nga ang palod niya eh. Ito ang number. Siya yan, siya yan. O, di, yan nga. Bakit Pero mo 100 yung na? 100, wala, Wala napasok. wala talaga siya. Nagpasok naman daw nung anak ko, laging na pinapaludan. Sabi ko, di raw nagpasok. Eh, nagbapasok na ba? Siya, sige, halika, tara. Sige po ate, pasensya na, tara. Oo, lalagay ko sa panahe. Sige daw, bunutan mo ako. Pandan kayo dyan, pandan, oh. Masarap niya sa Oo. Lalo na pag masarap yung bigas. Bunot. Ay, ang bilis mo bumunot kay Noni, ah. O, isa pa. Kunti lang ito. Isa pa.
Ay, talagang pang bubot ang ilalagay natin kay Nuni. Ay, ang galing. Bubot? Ang galing ni kay Nuni magbunot. Ganyan pala yun. Master magbunot. Bango. Bango naman. Nuni ay. Yan ang nalinis ko sa iyo kay Nuni. Okay, Nuni. Magic. Natanda mo to makupa? Ha? Makupa, oh. Way bunga. Maliliit pa. Way bunga. Kung shout out ha sa mga nakaalala sa makupa na yan. Ang sarap ng bunga niyan. Inaabot lang ni Kuya Nuni. Isang ganun lang, oh. Abot na abot. Oh, ganyan ka na talaga ngayon Kuya Nuni sa akin, ha. Kamakay nga. Ang init. Ang init sa Pilipinas. Kaya po mga kalingap, nasa harap ko na po si Kuya Nuni. Kung dati nakita ko lang siya Shout out po. Shout out Erwin TV Official. Yan. Kay Kuya Erwin, maraming salamat. Siya yung mga nagpabahay sa amin. Ayun. Kaya pala. Ayan. Shout out Saka yan po si Ate Rich. Ano naman ako? Ano naman ako? Sige, be. Ano naman nagawa ko sa buhay mo? Yan lang naman ang nagpabago sa buhay mo. Ano? Ba't hindi mo ituloy? Sinong namumula? Ako, ikaw? Ikaw? Namumula talaga ako at galing ako sa initan. Oh, ito na. Ayun sabi ko sa'yo dun sa Yero. Opo. Tapos ito yung sa... Hindi ko alam, mura lang naman ang kuryente nyo. Bahala ka na dyan. Ha? Oh. Salamat po. Sige, matuloy na kami at kami ay may pupuntahan pa, Kuya Nuni. Pinatawa mo ako ay. Siyempre, shoutout mo yung lahat na nag-sponsor doon sa pabahay. Kasi hindi naman nabubuo yung pabahay mo kung wala sponsor eh. Di ba? Oo naman. Sa lahat-lahat na kamo. Lahat-lahat po. Shout out kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kuya Raba. At gano'n rin po sa kanila kay Erwin, saka kay Ate Rich. TV Official, Rich Vlog. Maraming salamat po sa pagpapabahay. At saka po sa mga nagmamahal na sponsor. Sa nagpabahay sa amin. Nagpabahay sa amin. Kaway. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Maraming pong salamat. More blessing kamo. More blessing po. Thank you sa Bye-bye. pagtulong. Thank you. Thank you sa pagtulong. Ganun ni seryoso. Walang serious pag ako kasama, ha? Walang serious. Joke. Tawas ganun yun. Matuloy na kami ganun eh. Opo. Kanina pa kami init. Ulan na nangyari sa buhay namin. O, meron ka din? Oo. Try ko sa... Try mo din? O siya, bye-bye. Di ka ata naligo eh. Ligo ka. Ha? Ligo ka para pag ano. Kailan tayo? Ikaw? Basta mag-ready ka lang. Araw-araw maga ka maligo. Baka sunod araw Kasi tayo. lang naman natin siya dito di ba? Oo, papunta doon sa ano. Oo. Wala kang kontak sa kanya. Ay, pag nagka-load siya, di ba? Akin na nga yung cellphone. Ay, number mo. Oo. Ako magpa-load sa iyo. Huwag ka na magpa-load doon, ha? At, hindi naman nakakarating. O siya, iti-text kita umaga, ano? O, bye-bye na. So, ayun mga kalingap. Pauwi na po kami at dana po kami sa aming paglingap. Ayan, pagpatuloy po natin pagsuporta sa programa ni Kuya Bal, Lingap sa Mahirap. At syempre po sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ni Kuya Bal, pasubscribe, pasuporta po. Rich Vlog, ang inyong link po. Ayun, pasubscribe din po mga hindi pa nakasubscribe dyan at sa mga bagong subscribers, maraming salamat sa mga nanonood ng hindi nag-skip ng ads. Maraming po salamat sa suporta. At syempre kay Kuya Mario po. Yan, pasubscribe. Shout out po sa lahat. Maraming po salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. At yan po, natin kalimutan nyo na supportahan Rich Vlog po at kung kailan po yung mga supporter po dyan i-subscribe din natin po sa Rich Vlog. Siya po ang aking kasama sa ngayon. Ingat-ingat po kami ay. So ayan, sa mga kalinga partners natin dyan, kay Madam, ayan si Madam mo, sama-sama na po. Lahat saksi. So yun, maraming salamat. Siyempre, shout out si Aljit. Yan, I love you so much. Mama, miss you so much. I love you. See you soon. Shout out sa lahat Words Team. Lahat ng Words Team po. Yan yung ating mga nagmamahal.
Yan, shout out at saka syempre sa mga solid sponsors natin dyan na nagmamahal tungkol sa aking munting channel. Thank you so much. Blessings sa inyo mga mata para marami pa po tayong mga kababayan na matutulungan. Yes, yung mga suporta po ninyo, maraming salamat po. At yun, God bless everyone. See you my next time. Bye bye guys!